everyone! Welcome to my vlog. Kung first time nyo to watch this video, I hope magustuhan nyo at gawin nyo ng bisyo. Para ma-update ka sa latest videos ko, click mo lang yung bell button. And don't forget to hit like and subscribe! For our today's recipe, gagawa tayo ng isang dish na nauuso or nagde-trending sa social media. At ito ang Baked Sushi. For the ingredients, you need crab sticks, cucumber, egg, cooked rice, rice wine, Japanese mayo, Furikake, Tobiko eggs, soy sauce, Calamansi, Wasabi, salt and pepper, Nori Sheets, and chili powder. Tara, umpisahan na natin. I-prepare muna natin ang rice. Ito ang magiging base ng ating baked sushi. Sa pagsisa ng ating rice, kukuha lang tayo ng bowl. Ilalagay natin ang mga ingredients katulad ng rice wine, salt, pepper, at sugar. Hahaluin lang natin ito ng mabuti para ma-dissolve yung mga ingredients dito sa ating rice wine. Pagkatapos haluin, ay ilalagay itong liquid mixture sa ating rice. Idagdag naman natin ang furikake seasoning. Ayan, nailagay na natin lahat ng ingredients. Maaari natin haluin itong cooked rice. Gagawin natin ito para lahat ng flavors ay sumama at ma-distribute ng mabuti dito sa ating rice. Tara, tikman natin yung rice kung tama na sa panlasa or magdadagdag pa tayo ng ingredients. Next naman na gagawin natin is yung second layer ng ating baked sushi. Sa isang bowl, ilalagay lang natin yung half ng shredded crab sticks. Pagkatapos ay lalagay naman natin ang Japanese mayonnaise. Ito ay magdadagdag ng sarap at linamnam sa ating baked sushi. Hahaluin natin ito para ma-distribute yung Japanese mayonnaise sa ating shredded crab sticks. Ilalagay naman natin yung natitirang shredded crab sticks at Japanese mayonnaise. Ginagawa ko yung division ng ingredients para nakakasigurado tayo na lahat ng shredded crab sticks ay malalagyan ng mayonnaise. Next naman is ilagay natin ang cucumbers. Hahaluin natin ito para ma-distribute yung minced cucumbers sa ating mixture. Lagyan naman natin ng pepper and salt para mas sumarap ang ating dish. Hahatiin ko yung nagawa nating seasoned crab sticks. Yung half is hindi manghang. Ibig sabihin, wala na akong idadagdag na ingredients. At yung isang half naman, ay maglalagay ako nitong chili powder. Haluin lang natin para ma-distribute yung anghang nito. Dish natin, maglalagay din ako ng itlog. Crack natin yung itlog sa isang bowl. Add tayo ng salt and pepper. Pampalasa sa ating itlog.
Hahaluin lang natin. Kapag mainit na ang mantika, ilalagay natin ang itlog. Takpan natin and simmer for 1 minute. Pagkatapos ay ikakat lang natin ng pahaba. Tara, i-assemble na natin ang ating baked sushi. Sa isang baking dish, unahin natin ilagay ang ating seasoned rice. Ayan, spread lang natin para lahat ng area dito sa lalagyanan ay makukover ng rice. Next naman, ilagay natin ang half ng shredded crab sticks sa isang side. At ilalagay naman natin yung isa pang half. Ayan, spread lang natin para lahat ng area nitong rice ay matatakpan ng ating seasoned crab sticks. Susunod naman na ilalagay ay itong ating egg strips. Ayan, ilagay lang natin sa top ng crab sticks. Ito namang Tobiko eggs ay ilalagay ko lang sa part na merong spicy crab sticks. Then, spread natin itong ating Japanese mayonnaise. The more, the merrier. Ito na ang ating sushi. Oh, hindi pa tapos. Ibibake pa natin ito for 150 degrees in 10 minutes. Sa mga moms out there, try nyo din itong dish natin today. Baka malay mo, magustuhan mo at ng family mo. Kagandahan kasi nitong dish, mabilis lang gawin at sobrang masustansya pa. Ihanda naman natin ang sauce. Mag-squeeze tayo ng calamansi dito sa ating soy sauce at ilagay natin ang wasabi. Halu-haluin lang. Meron ka ng sauce para sa ating baked sushi. After 10 minutes, ready na ang ating dish. Kumuha lang tayo ng Nori Sheet at mag-scoop tayo ng baked sushi and top natin yung sauce. Ang ating baked sushi. Madali lang, di ba? I hope nakatulong itong video sa'yo. At comment down kung na-try mo nang lutuin itong dish natin today na baked sushi. I will leave the ingredients below para matry nyo din itong gawin. So kung na-enjoy mo tong video na to, baka ma-enjoy mo din yung iba kong pang vlogs para sa'yo. Till next time!